1, 2, 3, come on! Come on, come on. Okay, let's start baking. So, unahin natin yung ating mga dried ingredients. So, isi-sieve muna natin ang ating 2 cups of flour. Kailangan natin siyang i-sieve because para mawala yung mga buo-buo niya, isama na rin natin yung ating baking powder para ma-sieve din natin ng sabay doon sa ating flour. At yung ating baking soda at yung ating asin, isama na rin natin yung ating asin or yung 1/2 teaspoon of salt. Then, isi-sieve na natin para iwas mga buo-buo para mas smoother yung texture ng ating cake. So, dapat gumamit tayo ng sifter na parang metal siya kasi mas madali siyang ma-sieve. Tapos haluin talaga sa sifter mo. Then pagkatapos nito ay imi-mix natin yung ating mga dried ingredients using yung whisk fork para mas mahalo siya ng mabuti yung nilagay nating salt, baking soda, and baking powder. So nahalo na siya. Then, isama natin dito yung ating 1 1/2 cup of white sugar. Then, imimix ulit natin. So, imimix natin ng mabuti para mas mahalo siya ng mabuti din sa ating iba pang mga dried ingredients. Then, pagkatapos nating mahalo ang ating dried ingredients, we will just set aside this one para ma-prepare natin yung mga wet ingredients. So, yung cocoa powder, hindi ko siya sinabay dun sa mga dried ingredients kasi lalagyan ko siya ng 1/2 cup of hot water para ma-mix siya ng mabuti at iwas buo-buo din para mas mahalo siya ng mabuti at walang mga lumps na maisama doon sa ating cake. Parang wala siyang buo-buo at mas smoother yung pagkahalo ng ating
cocoa powder. So, haluin natin ng mabuti ito para magiging smooth at halong-halo siya at wala na siyang mga buo-buo. Kasi kapag hindi ito na-mix ng mabuti, meron siyang maiiwang mga buo-buo. So, magbubuo-buo din siya sa ating cake. So, nakakasira ng texture ng cake. So, mas mabuti na rin itong imimix natin ng hot water para mas madali siyang mix or mag-melt or mag-soften yung texture niya. So, ayan. So, set aside pa rin natin yan. So, for our wet ingredients, ibibit muna natin itong ating a box of butter. So, ito na yung ating butter, guys. Mix na natin yung ating ibap. 1 cup of ibap milk. Yung ating 3 egg yolks. And syempre yung ating 2 teaspoon of vanilla extract. So, optional lang ito, guys, yung ating vinegar. 1 teaspoon of vinegar. White vinegar. Siyempre yung ating tinunaw na cocoa powder. Mix lang natin ng mabuti yung ating wet ingredients bago natin ihalo or i-mix doon sa ating dried ingredients. So, this time, imimix na natin yung ating wet ingredients doon sa ating dried ingredients. Pagkatapos natin siyang mailagay yung ating wet ingredients, ihahalo or imimix natin ng mabuti para iwas buo-buo. So, kapag wala naman kayong butter, mga pwede din naman ang ating butter. Para magiging siya, makuha yung consistency na gusto natin. Walang mga buo-buo, walang mga lumps doon sa mix natin ng mabuti sa ating butter. So, mix lang ng mix, haluin ng mabuti at huwag din natin i-overmix. So, ganito na yung texture ng ating butter. So, medyo wala na talagang buo-buo at nahalo siya ng mabuti. And this time, pagkatapos nating ihalo or i-mix ng mabuti, so, isi-set aside muna natin ito. Okay, na-mix na natin. Bago set aside natin ilagay yung ating egg white mixture. Kasi i-prepare muna natin yung ating egg white mixture. For our egg white mixture, so ibibit natin itong 3 egg whites with our 1/2 teaspoon of cream of tartar and 4 tablespoons of white sugar. Then, mag-a-add ako ng few drops of lemon extract para mawala yung amoy ng egg. So, ibibit natin using hand mixer. So, ganito na yung consistency ng ating egg white mixture.
Then, imimix na natin siya sa ating butter na na-mix natin kanina. So, imimix natin hanggang mahalo yung ating egg white mixture sa ating butter. And then, ready to bake na tayo. So, ihahalo lang ng mabuti. Mahalo yung ating egg white sa ating butter. Egg white mixture sa ating butter. At nakahanda na rin yung ating tatlong pan. 8 inches each for this butter. At ready na rin tayo sa ating oven. Na-preheat na din natin siya into 180 degrees Celsius. Then, lulutuin natin itong ating cake in 30 to 40 minutes or until the cake is already cooked. Pwede din tayong mag-toothpick test if yung ating toothpick ay lumabas siya na malinis. So, ibig sabihin, luto na yung ating cake. So, ready na nating ilagay sa ating mga pan. So, ready na ang ating butter na mix na ng mabuti. So, ilagay na natin sa ating 3 pans. So, dapat pantay-pantay yung dami niya. So, saktong-sakto lang ito sa tatlong baking pan. So, the oven is ready. So, pagkatapos natin itong ilagay sa ating pan, may tips pala ako. Pagkatapos nito, dapat itatap mo yung ating mga baking pan para mawala yung mga bubbles niya sa butter. Yan. Yun yung tips na kailangan natin din gawin. Hindi natin pwedeng kalimutan. So, itatap natin yung mga baking pan para mag-lessen yung mga bubbles dun sa butter. So, ready to cook na. Ready to bake na ang ating cake. So, we will bake this for 30 to 40 minutes or until the cake is already cooked. Tapos, babalikan natin yan maya-maya. So, ready na at luto na yung ating cake. Ito na yung itsura ng ating naluto ng cake. So, pinapalamig muna natin bago siya i-frost. So, it's frosting time, guys. So, dito, ang ginamit ko na whipped cream ay yung whip it. Then, naglagay ako ng chocolate ganache bago ko ilagay yung ating whipped cream. Yung ating icing. Nilagyan ko muna siya ng chocolate ganache bago natin lagyan ng icing on top of it. Para mas lalo siyang masarap. So, ito yung sa baking, ito yung pinaka gusto kong gawin. Excited akong gawin. Yung frosting time na, guys. Kasi nga, dito tayo nag-decorate, dito tayo nag-design ng ating cake. So, ating cake ay 3 layers cake ito. Then, we will put the last layer. Then, maglagay ulit tayo ng ating chocolate ganache bago natin siya i-cover up with the whipped it cream. Yung ating frosting. So, looks so nice.
medyo manipis lang siya. Then we will put in the fridge for about 10 minutes bago natin ilagay yung ating second layer of steak. Na nilagay natin sa fridge, magsi-second coat na tayo ng ating second coating ng ating cream ng ating icing. I-cover up natin yung ating cream with the remaining cream that we have. Then, i-smooth natin ito hanggang init na yung texture ng